but he has to know it's going to get shape. I think it is. I think it is. Yeah. Yes, ma. Sikat yung nasit kasi. Sige, sige. Salah. Ano, wag ano? Tapa na ka video. Sige, sige na. Kain lang. Ayan, tali. Ako, mayroon nila. Ninalam!
Para mapira pa sa to. Katalagla. Katalaglara. Dito. Ha? Nala sila, nala. Nala ng kagawad man. Nala to. Hindi ko rin. Una may 3. Dapat na 5. Dapat hindi ka kagawad sa 5. Hindi ka. Ano ba? Iyangan mo ti 3. Tumbok yung sa amin dyan, ha? Atan. Dapat 5 dyan. Di ba kayo nagkasabi lang sabi sa pruto mamalo sa libutan? Si Ivan sa 10 na mo? Si Ivan 10. May taong mahal kasi.
May kita, may supply mo pa rin yan. Yan, may pila tayo. May pila, may supply mo. Ano lang lang tayo? Atras. On. Savings! Ah! Ano ba, Gold? Ano lang? Sampo siya Ivan, ulit dagdag. Oh, sa libo. Sulit di ba kira? Linan. Pila. O, dyan lang po, pila. Wala ka nung balikan, kami. Hindi. Wala alam ka lang. Sumakay ka ba? Hindi. Basta tulad kayo tanong siya, yung gawin mo 500. Si Ivan alam ko. Oh, pila kayo. Ivan. Wala na isa kayo. Wala isa kayo. Akala ang pila balot ha. Ay, sasa ko lang camera ni. Ito, hindi mo pa. Sampu kami lang. Wala